1, 2, 3. Good day mga lolods! We're back! So, nandito kami para sa product unboxing nitong Sharp Microwave Oven. May ibong buhok. May ibon kaming katabi. So, but before we go into that, kung bago lang kayo sa channel kong to, click nyo naman yung subscribe, yung like, at saka yung bell button. Ibong buhok. Okay, so sabi dito, ito nga pala yung Sharp Microwave Oven na R380 Inverter Cook. Okay, so sabi baliktarin daw tapos tsaka na lang bubuksan. So babaliktarin nga natin. Alisin muna natin yung tali. Sinabi yung ibon. Boss Jores. Wow! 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 Yung problema, open. Staple, paano natin alisin yung staple? Ito na rin. Wow! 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 Kaya, Miss? Ayaw? Kaya. Alalayan lang. Nakatumalsik yung blades. Saan ka punta na? Hindi pa ako tapos kainin ko. Wow! Okay. Remove the staples. Alis ka muna po. Tusok ikaw, tusok. Baka matusok ka. Matagal na to. Ngayon lang namin bubuksan at ngayon lang din magagamit. Naudyokan eh. So, since first time, ito yung ilalim. Ayan. Luis, Kaden? Come here. Yung pichisik ako. And then, para mas mabilis, aangat nyo na lang siya. Wow! Ay, sumobra. Talagang slippers eh. Iya. Iya-iyayo ba? Yes. Oh, oven. That's microwave. Sige, Sensor. ikaw talaga ang feature nito eh. Sensor cook. Defrost, sensor heat. Melt, soften. Alis ka dyan. 1,200 watts. 1, 2, So, ito yung specs niya. Pipicturean ko na lang para sa dulo. Makita nyo. Ito yung pinakalikod. And then, ito naman yung pinakaharap. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Remove na natin yung foam. Me, the styro. I gusto yun. Styro. Styrofoam. Maurong ka doon. Uy. I miss the styro. Luis! So, paano siya buksan ni? Styro. Yon. So, yun pala siya. So, may button dito para mabuksan. And then, ito yung sa plate. Then, ito yung tempered plate niya. For microwave oven only. And then, of course, Where's our styro? the man one. Ito, ilalagay mo ron. May hole siya rito. And then, of course, ito sa gitna. Snow. Arya. Mahirap maglinis ng style. Okay. So, ayan siya. Pinaka-model niya. Model Sharp Model R380 FS. Ang sabi dun kasi nung seller, sa ano nga pala namin to kinuha? Sa Anson's Landmark.
in Alabang Festival Mall. So maganda kasi sa kanya, aluminum na yung chassis, inverter sensor, sharp inverter sensor, Iron Man. 9 sensor cook menus, 9 quick easy menu. Tingin ka sa camera, dali yan. Bakit ako sa Iron Man? 8 quick easy menu, 7 defrost, 5 sensor reheat, 4 melt soften, turntable diameter 320 mm. Power niya is 1,200 watts. The best thing about it, broken? It's already inverter. So mamaya, matetest na to. Magagamit. Bibinyagan ni Louie to. Ni Louie. Okay? So, babalik tayo mamaya para naman sa testing. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita, tayo'y pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana, sadyang mapaglaro itong mundo. At aalis, magpabalik, at uulitin sabihin na mahalin, at sambitin kahit muling masaktan. Yakyapin mo ako kahit hindi na totoo. Maintindihan din naman kita kung sawa ka na, saan ka masaya. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana, sadyang mapaglaro itong mundo. Para sa sariling kapakanan, kinalimutan kahit nahihirapan, pag-ibig na
naman ito dito sa puso kahirap sabihin sabihin nila Ay, hindi. Kami gusto namin. Hindi pa kami uuwi ni Daddy kaya. Hindi nakakatakot eh. Pero nina madaling araw, sila may dito Nanay! Ay, gadyan, tulog na. Hindi ko kumangon, tapos nilakot siya ganun sa padula. Nilakot niya sa padula, sabi ko, Ulos! So that's it guys. So yun yung unboxing namin dito sa microwave oven. So I hope you like this simple unboxing. Thank you very much. If you are new in our channel, click nyo naman yung subscribe, yung like, at saka yung bell button. Bye! Thank you! Thank you! Bye-bye! Bye-bye! Click and subscribe! Bye-bye! Like! Share the button! Click nyo yung play button da. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo Oh, dahil sa'yo Ito nang huling awit na iyong maririnig Ito nang huling tingin na dati kang kinikilig Ito nang huling